ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang tatay ang sinasabing unang lalaking inibig ng kanilang anak na babae. Pero minsan ang tatay din ang unang dudurog ng puso ng kanyang dalaga. Ikaw kabarangay, minsan ba'y sinaktan ka ng iyong ama? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Jem, 19 years old, may daddy issues. Mula pagkabata kasi babaero na ang tatay kong si Rico. Lagi kong nakikita noon si nanay na iyak ng iyak dahil meron na namang ibang babae si tatay. Palagi silang nag-aaway dati ni nanay. Hinahayaan nilang makita ko yon at siguro'y dahil bata pa lamang ako ay aware na ako sa pagiging toxic ni tatay. Kaya nadala ko sa pagdadalaga ang galit ko sa kanya, Papa Dudut. At dahil sa daddy issues ko kaya siguro ako nakatagpo ng best friend na may katulad ko ring problema. Si Bianca, kaedad ko lang din siya. Kaklase ko at siya ang nasasabihan ko sa mga galit ko sa tatay ko. Siyempre, kinakampihan niya ako dahil naiintindihan niya ang pinagdaraanan ko. Dahil ganun din naman siya sa tatay niya. Pero ang alam ko ay mas malala ang tatay ni Bianca kesa sa tatay ko, Papa Dudut. Hello? Beshi! Oh, Bianca. Bakit ka umiiyak? Beshi kasi! Ay, nako. Tatay mo na naman bang problema mo? Bakit? Meron pa bang bago? Ano na naman ba kasing nangyari? Gusto niya mag-shift ako ng course. Nursing na lang daw ang kunin ko para mabilis ako makapunta sa ibang bansa. Ha? Sira ulo ba siya? Kung kailan malapit ka ng graduate, tsaka ka naman niya gustong mag-shift? Hindi talaga nag-iisip yung tatay mo, no? Sarap ipaanod sa baha. Sinabi ko naman sa kanya yan. Pinaliwanag ko na malapit na ako makatapos, tsaka journalism talagang gusto ko. Pero sabi niya, wala naman daw pera sa course ko. Sana, sinabi mo na yan ng passion mo. Hindi naman daw ako mapapakain ng passion ko. Ano bang klaseng tatay siya? Pangarap ng anak hindi masuportahan? Paano na yan? Susundin mo siya. Tumanggi ako. Pero alam mo naman si tatay. Kailangan, lagi siyang panalo. Kaya ikaw na naman tong nagpatalo. Ano bang gusto mong gawin ko? Labanan ko pa siya. Oo! Palagi ka na lang nagre-reklamo sa mga ginagawa sa'yo ng tatay mo eh. Paano ako makakalaban kung binubugbog na niya ako? Pinugbog ka na naman? Dahil lasing ulit? Drugs ulit? Binugbog lang niya ako dahil galit siya. Walang kahit na anong alak o droga. Galit lang siya dahil kinukontra ko siya. Alam mo ang tatay mo talaga kahit kailan eh, no? Ano nang plano mo? Susundin mo siya? Gusto kong takasan siya. Go! Suportahan kita dyan. Lumayas ka na sa bahay nyo. Mula nung namatay ang nanay mo, wala nang ginawang tama yung tatay mo eh. May konti pa naman akong ipon. Hihinto muna siguro ako ngayong sem para mag-work tapos… Ay hindi ka hihinto, Beshi. Sayang oh. Malapit ka nang matapos eh. Ituloy mo pa rin. Patunayan mo sa tatay mo na kaya mo kahit hindi ka niya sustentuhan. Gusto ko naman yung plano mo. Pero kung magpapakatotoo ako, hindi ko kaya, Beshi. Maghahanap ako ng uupahan ko. Siyempre, babayaran ko yun. Iba pa yung gastos sa pagkain ko. Magbabayad pa ako ng tuition. Beshi, paano kung sa bahay ka muna tumira? Mahal ka naman ni nanay eh. Parang anak na ang turing niya sa'yo.
Nakakahiya, Beshi. Baka naman maging pabigat pa ako. Sabi mo nga halos gipitin na rin kayo ng tatay mo sa sustento. Tapos dadagdag pa ako. Ano ka ba? Magaling mag-budget si nanay. Tsaka tumulong-tulong ka na lang sa mga gawaing bahay para bayad ka na. Tapos kung makahanap ka ng sideline, di yun. Mag-abot ka kay nanay kung may pasobra ka. Pero walang pressure. Maiintindihan ka ni nanay. Bala ko naman talagang maghanap ng trabaho eh. Isasabay ko na lang yun sa pag-aaral ko. Mag-aambag ako syempre. Basta Beshi, papayag ang nanay mo ha. Tsaka dapat hindi magalit ang tatay mo sa akin. Baka isipin niya, dagdag pa akong palamunin. Hindi yan. Akong bahala. Mag-impake ka na ha. Uuwi ka na sa amin, Beshi. Punching bag si Bianca ng tatay niya, Papa Dudut. Alam namin yon ni nanay kaya kampante lang din ako na i-offer ang bahay namin sa kanya kasi alam kong gusto rin siyang tulungan ni nanay. Halos maiyak nga ako noon at si nanay noong makitang bugbog sarado si Bianca noong dumalaw sa amin. At minsan pa ay pinilit siya ng tatay niya na sabayan siyang mag-drugs. Tinulungan namin siya ni nanay para ipabarangay ang tatay niya. Ipapahuli na rin sana sa pulis ang tatay niya kaya lang ay naawa si Bianca. Hindi rin niya matiis ang tatay niya. Minsan nga noong nakatambay si Bianca sa tindahan malapit sa bahay nila ay bigla siyang kinaladkad ng tatay niya. Akala noong tatay niya ay inaabangan ni Bianca ang boyfriend niya. Wala namang boyfriend si Bianca. Tumambay lang siya roon dahil ayaw niyang makaharap ang tatay niya sa bahay. Kasama kasi ng tatay niya noon ang mga kaibigan niya. Ang mga kaibigan ng tatay niya ay madalas malaswang tingin kay Bianca. Wala namang pakialam ang tatay niya kahit pinagnanasaan ng mga kaibigan niya si Bianca. Ganon kademonyo ang tatay niya, Papa Dudut. Di ayan na naman po. Nagdrama na nga siya. Jem! May lang naman yun, Bianca. Ito naman. Katakot kayo ha. Ngayon pa lang, nagkakampihan na kayo ni nanay. Palibhasa, hindi mo ako makampihan kapag nagtatalo kami ng tatay mo. Lo, si nanay. Sa'yo kaya ako kampi, syempre. Kaya lang nakakapagod na kasi yung away niyo ni tatay. Gusto ko lang i-prioritize yung mental health ko. Kaya ayaw akong nakikisawsaw sa mga away niyo. Bakit po ba kayo nag-aaway ni Tito Rico? Di dahil sa pambababae niya. Linggo-linggo na lang. Iba't ibang babae ang nahuhuli kong kausap niya. At hindi lang kausap, Bianca ha. Ka-eme na rin. Sinundan nga ni nanay sa motel si tatay dati. Nakipagsabunutan pa sa kabit ni tatay. Ang walang kwenta nitong tatay. Aba, yung kabit pa ang kinampihan. Ayun, tinulak ako sa kanal. Ang kapal na mukha nila. Tita, bakit hindi niyo na lang po hiwalayan? Niloloko na po pala kayo ng paulit-ulit eh. Paano ba? Pinaramdam na sa amin ni tatay na hindi kami mabubuhay kapag umalis kami sa poder niya. Tama naman siya. Siya ang bumubuhay sa amin. Di tis na lang talaga. Diba, Nay? Kahapon nga, nahuli ko na naman. May kausap na ibang babae. Ako, estudyante pa. Ang galing talaga mambola ng tatay mo, Jem. Alam ko yung estudyante na yan, Nay. Last month pa nakaka-date ni tatay yan eh. Last month pa, pero wala kang sinabi sa akin. Nakakasawa na kasing i-report sa inyo. Wala rin namang nangyayari. Kahit pagsabihan o bungangaan nyo si tatay, hindi pa rin siya magbabago. Babaero pa rin siya hanggang next life niya. Grabe naman po pala si Tito Rico, no? Sweetheart! Jem! Andito kami sa sala. May tinake out akong liempo. Eto, kainin nyo na. Tiran nyo lang ba yan ng kabit mong estudyante? Saan naman galing yan? Sweetheart naman, walang papantay sa'yo kahit sino pang bata ang hirap sa akin. Halika nga rito, pakis nga kahit dalawa lang. Ano ba? Tigilan mo nga ako, Rico, hindi ako tanga. Alam kong nambababae ka na naman. Kailan ka ba magbabago, ha? Kapag nakita mo na ako sa loob ng kabaong? Huwag ka namang ganyan magsalita, sweetheart.
Hindi ko kakayanin kapag nawala ka. Ikaw ang buhay ko eh. Sinungaling! Palagi mo na lang ako sinasaktan. Huwag kang maniwala sa mga chismis. Gusto lang nilang sirain ang relasyon natin. Inggit lang sila dahil meron kang asawang mukhang 30 pa lang. Pogi at matikas, di ba? Ay nako, hindi mo na ako madadaan sa ganyan. Hindi mo na ako mabobola. Hindi kita binubola, sweetheart. Isumpa ko pa yan sa harap ng anak natin at itong si... Bianca po, Tito. Beshi po ako ni Jem. Itong si Bianca. Napakaganda naman ng kaibigan ng anak ko. Jem, mag-ayos-ayos ka nga rin naman para hindi nakakaya pag tumabi ka rito sa kaibigan mo. Hala, si Tito Rico naman. Papa Dudut, kumukulo na ang dugo ko noon kay tatay pero hindi ko na siya sinagot pa. Hindi ko na rin siya kasi kinakausap ng mga panahong yon. Ayoko na lang ma-stress kaya hinayaan ko na lamang siya. Alam ko namang wala ring patutunguhan kung mag-uusap pa kaming dalawa. Si nanay naman ay marupok pa rin dahil sa pambobola ni tatay. Tinanggap na lang niya ulit at parang walang nangyari. Parang hindi siya na-stress na nalaman niyang bagong estudyanteng kabit ni tatay. Sobrang martir ni nanay, Papa Dudut. Alam niyo bang ilang beses nang nagkaroon ng sakit si tatay dahil sa pakikipagsiping niya sa iba't ibang mga babae. Nahawa na nga rin si nanay isang beses. Pero imbes na iwan ay mas lalo pang dumikit si nanay kay tatay. Dahil pinaramdam sa kanya ni tatay na wala nang ibang papatol kay nanay, lalo't nahawahan na siya ni tatay ng sakit. Akala ni nanay, hindi ko alam ang tungkol doon pero napakinggan ko yon habang nagtatalo silang dalawa sa kwarto, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Mula nang tumira si Bianca sa bahay, kahit papaano ay naging maginhawa ang buhay namin ni nanay. Masipag ang beshi ko. Kahit na hindi na utusan ni nanay ay siya na ang nagkukusa. Kaya madalas ay nag-relax lamang ako at nakakapag-focus sa pag-aaral ko. Magaling nga itong si Bianca na pagsasabay niya ang pag-aaral, pagtatrabaho at pagtulong niya sa bahay namin. Bilib nga si nanay at parang mas paborito na niya si Bianca kesa sa akin. At ganon din ang nangyari kay tatay. Kung kami ni tatay ay hindi nagbabanding, sila ni Bianca ay madalas magkausap. Kapag umuwi si tatay sa bahay ay lagi silang nagkakausap. Minsan pa nga ay sabay silang nanonood ng basketball. Aaminin kong naiinggit ako kapag nakikita ko ang bonding nilang dalawa. Dahil hindi naman kami nagkaroon ng ganong koneksyon ni tatay. Bakit kaya ni tatay nagagawang makipag-bonding kay Bianca? Pero sa akin na sarili niyang anak ay hindi niya magawa, Papa Dudut. Asan na ba si Bianca? Umalis pa siya ng bahay? Tawa na nga po, Tito. Sumasakit na yung tiyan ko kakatawa sa jokes niyo eh. Ayun lang pala siya. Maganda naman kasi ang tawa mo. Sige, sumigi ka pa nakalakak. Bianca! Beshi! Ay, uy, Beshi! Kanina pa ako chat ng chat sa'yo Hindi ka nagre-reply. Ay, hala, hindi ko kasi chinecheck yung phone ko eh. Ito kasing si Tito Rico, puro kwento. I-check mo na kaya ngayon. Dalian mo. Ba't di mo na lang sabihin ngayon kay Bianca kung anong kailangan mo? Kung makapagdemand ka naman sa beshi mo, nak. Huwag ganun. Hindi kita pinalaking ganyan ha. Nakakayari ito kay Bianca oh. Hindi ka kasali sa usapan namin. Bakit naman ganyan ka makipag-usap sa akin? Nagtataka pa ba kayo kung bakit? Mabuti pa tong si Bianca. Kaya akong respetuhin. Ngayon lang yan. Hindi ka pa kasi masyadong kilala. Pusta ano? After a month, makikita na niya kung ano man ang nakikita ko sa'yo. Beshi, okay naman si Tito Rico. Masyado mo lang yata siyang ginajudge. Wow! So si tatay na ba ang bagong beshi mo?
At kayo na tong nagkakampihang dalawa, ha? Uy, Beshi, hindi naman sa ganun. Kaya lang... Samantalang dati, lagi mo akong kinakampihan kapag nagsusumbong ako sa'yo tungkol sa kanya. Oh, ako pala tong sinisiraan mo sa kaibigan mo eh. Bakit ka naman ganyan, anak? Sarili mong tatay sinisiraan mo sa ibang tao. At ako ba tong masama ngayon? Maliban na sabihin ko sa kaibigan ko ang totoo. Huwag nga kayong manipulative, Tay. Kilala niyo ang sarili niyo. Uy, Jem, Beshi, Oo, tama na. kilala ko sarili ko. Alam kong mabuti akong ama. Hindi ako perpekto, pero ginutom ko ba kayo ng nanay mo? Pinabayaan ko ba kayo? Obligasyon yung buhayin kami ni nanay. At saka kung makapagsalita naman kayo, akala nyo consistent kayong magbigay ng pera kay nanay. Kung hindi pa nga siya magbakaawa sa inyo, hindi pa kayo mag-aabot eh. Sa hindi naman palagi malakas ang kita ko Matuto ka naman magpasalamat. Mabuti ka't hindi ako kagaya ng ibang amaryan na tinalikuran ng mga anak nila Parang itong si Bianca. Pinabayaan na lang ng tatay. Di ako gagaya ron. Maayos ako. Di ako nangiiwan ng pamilya. Hindi nang iiwan, pero nang bababae naman. Beshi, huwag ka naman Kakampihan mo talaga si tatay, ha? Bakit hindi? Wala naman akong ginagawang masama. Ikaw lang tong gumagawa ng problema at ikagagalit mo, Jem. Nananahimik ako rito Tapos pinagmumukha mo akong masama sa harapan ng kaibigan mo. Nakakahiya. Nakakahiya? Talaga ba, ha? Meron kayo nun? Beshi, hindi na tama yung pananalita mo sa tatay mo. Awat na. Oo, sige na. I-check ko na lang yung messages mo sa akin. Wag na. Magsama na lang kayo ni tatay. Tingnan mo tong batang to. Ang lakas ng toyo. Manang-mana sa nanay. Nako, kung masama lang akong tatay, sinaktan na kita Kaso hindi ako ganon. Hindi ako kagaya ng tatay ni Bianca na nambubugbog. Babait ako. Umawat ka na nga, tay. Ikaw na tong kinakampihan ng best friend ko, Kung ano-ano pang sinasabi mo dyan. Magsama kayo ni Bianca. Buisit! Gigil na gigil ako sa pagiging manipulative ni tatay. Ewan ko kung bakit naniniwala sa kanya si Bianca. Hindi na umaandar ang ganong klaseng mga salita ni tatay sa akin at hindi ko naman masisisi si Bianca dahil yon ang unang beses na nakaharap at nakasama niya si tatay. Magsisisi talaga siya kapag tumagal. Malalaman din niya ang kabulukan ni tatay. Nakakaumay ang ganong ugali ni tatay, Papa Dudut. Napakasinungaling. Akala niya siguro nakakatuwa ang pagiging bolero at mayabang niya. Panay ang puri sa sarili hindi naman totoo ang mga sinasabi. Dahil sa pagiging close ni na tatay at Bianca nawala na ng time ang best friend ko sa akin. Hindi na nga kami halos nakakapag-usap. Lagi na lang silang dalawa ni tatay ang magkaut-utang dila. Parang sila pa itong mag-ama. Kapag tinitingnan ko sila ay hindi ko maiwasang makaramdam ng lungkot. Bakit napakabait ni tatay kay Bianca pero sa aking anak niya ay lagi siyang walang kwenta. At isang araw ay nalaman ko na ang katotohanan. Si Jem tsaka si tatay. Bakit palagi silang nawawala? Hanapin ko nga. Baka kung ano nang ginagawa ng mga yun. Teka. Ano yun? Anong ingay yun? Puntahan ko nga. Anong ginagawa niyo? Beshi! Anak! Mga baboy kayo! Bakit kayo naghahalikan? Bakit kayo nagyayakapan? Beshi, magpapaliwanag ako. Ibeshi mo yung mukha mo! Paano mo ito nagawa sa akin, Bianca? Bakit tatay ko pa ang pinatulan mo? Walang kasalanan si Bianca, anak. Kasi ikaw ang may kasalanan ng lahat! Manipulative ka kasi! Pinaniwala mo ang best friend kong mabuti kang tao! Porket alam mong may problema siya sa tatay niya, kaya inabuso mo ang kahinaan niya! Hindi totoo yan. Hindi namin sinasadyang mahulog sa isa't isa. Nangyari lang talaga ang dapat mangyari. Dapat mangyari? So ano tong ginagawa niyo? Dapat tong mangyari? Wala kang nakikitang masama sa tukaan yung dalawa ng best friend ko? Ang best friend ko na kaedad ko lang? Ano ba, dalaga na si Bianca. Nasa tamang edad na siya. Tama si Rico, Jem. Tsaka ako naman tong nagdesisyon na pagbigyan ng tatay mo Gusto ko siya. Mabait si Rico sa akin at sana makita mo yun.
Kung bibigyan mo lang ng chance ang tatay mo, Bianca, ano ba? Naririnig mo ba yung sarili mo? Ilang beses kong kunento sa'yo kung gaano kagaling magmanipula ang tatay ko. Bakit ka nagpabiktima? hindi ako nagpabiktima. Hindi ka naman kasi nakikinig sa akin eh. Mahal ko ang tatay mo. Ako mismo ang pumili sa kanya. At walang masama kung nagmamahalan kami. Parehas kaming nasa tamang edad na. Kung makapagsalita ka, akala mo wala si nanay sa eksena, ha? Hoy, Tay! Ipaalala ko lang sa'yo, ha? Kasal ka kay nanay! Magkasama pa rin kayo sa iisang bahay! Kaya nga nakikiusap ako sa'yo na hayaan mo na lang kami ng best friend mo na magmahalan. Hindi kami makakasagabal sa'yo. Basta wag mo lang sasabihin sa nanay mo tungkol sa amin ni Bianca. Wow! Wow naman talaga, Tay! Hindi ko alam kung bakit hindi ka kinikilabutan sa mga sinasabi mo. Ayos ka rin talaga eh, no? Bakit? Anong balak mo? Anong balak ko? Magsusumbong ako kay nanay. Paalisin namin si Bianca. Hindi ako papayag sa plano mo. Wala kang magagawa. Nasa tamang edad na rin ako para magdesisyon sa ikabubuti ko. O sige, gawin mo yan. Magsumbong ka sa nanay mo. Pero Rico… Talaga? Magsusumbong ako? Pag nagsumbong ka, tapos na ang sustento ko sa inyo mag-ina. Iiwan ko kayo at magsasama kami ni Bianca. Talaga, Rico? Magsasama na tayo? Oo naman. Kung magsusumbong tong si Jem. Pero mukhang malabo eh. Wala naman tong trabaho na ipagmamalaki. Pareha sila ng nanay niya. Paano sila mabubuhay pag wala ako? Talagang gigipitin mo kami, Tay? Kami na nga tong inaagrabyado mo sa pagluloko mo. Pero kami pa rin ang dehado. Hindi naman sana kayo madedehado kung mananahimik ka lang eh. Ang ayos kong kausap. Gusto mo bang makita na nahihirapan ang nanay mo? Kita mo naman sa edad niya. Hindi na niya kaya magtrabaho. Ikaw din. Sa huli, baka ikaw pang sisihin niya. Ang kapal ng mukha mo! Tsaka, Beshi, kapag nagsumbong ka, sisingilin na rin kita sa mga utang mo sa akin, ha? Ilang libo din yun. Saan ka kukuha ng pambayad mo? Oh, talaga? Inutakan ka pa pala nitong anak kong batugan na to? Di paano ba yan? Magsusumbong ka pa ba? Ha, Jem? Talo ka na oh. Wala kang panlaban sa amin ng beshi mo. Nagtawanan lamang sina Tatay at Bianca nang makitang gipit na ako sa sitwasyon nilang dalawa. Pagkatapos noon ay nagbalik sila sa paghahalikan at paglalambingan. Parang hindi nila ako nakikita at nakakasama ng loob yon, nakakasuka silang dalawa. Umalis ako para magpahangin. Ilang araw na wala noon si nanay dahil umuwi siya ng probinsya para alagaan ang bunso nilang kapatid na merong sakit. Kaya siguro yan lakas ng loob ni Bianca at tatay na gumawa ng kademonyuhan. Habang naglalakad noon ay hindi ko maiwasang maalala ang nakaraan ni Bianca. Bigla ko naalala ang mga kwento niya kung paano siyang na-attract sa mga may edad na lalaki. May mga naging boyfriend siya na halos kaedad ng mga tatay namin. Doon daw siya nakakahanap ng comfort. Doon lang ako napapailing noon, parang kasalanan ko na pinatuloy ko si Bianca sa bahay namin. Parang ako pa ang naging dahilan kung bakit nila pinagtataksilan si Nanay Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi ako nagsumbong kay nanay kahit kating-katina ang dila ko na magsabi kay nanay, pero hindi ko po ginawa, Papa Dudut. Pero pansin niyang balisa ako at madalas kong iwasan si nanay. Nakokonsensya kasi ako at iniiwasan na rin si Bianca. Galit na galit ako sa kanya at wala naman siyang attempt na lapitan po ako. Ni mag-sorry ay wala sa kanyang bokabularyo. Tuloy pa rin ang relasyon nila ni tatay. Kapag wala si nanay ay doon sila malayang naglalandian. Kapag andun naman si nanay sa bahay ay nag-check-in na lamang silang dalawa. Sobrang bigat sa pakiramdam na itago ang sikreto nilang dalawa, Papa Dudut. Pero wala akong magawa, hawak kami ni tatay sa leeg at alam kong tototohanin niya ang pagbabanta niyang iiwan niya kami ni nanay at pababayaan oras na magsumbong ako. At si Bianca, totoo naman kasing malaki ang inutang ko sa kanya.
Pero ang inutang ko sa kanya ay ginamit namin ni nanay para pangtapal sa kulang na allowance na inaabot ni tatay sa amin. At napakasakit lang na ginamit ni Bianca yon para gipitin ako sa sitwasyon namin. Grabe ang pinagdaanan ko noon, Papa Dudut. Oh, Nay, bakit po kayo umiiyak? Ang tatay mo kasi, Jem. Ano na naman bang ginawa niya? May kutob ako na meron na naman siyang bagong kabit. May bago pa ba dyan? Hindi ka na nasanay, Nay. Alam ko namang lagi siyang may kabit, anak. Hindi siya nawawala ng babae. Alam ko rin naman yun. Pero iba kasi ngayon eh. Anong ibig niyong sabihin? Hi, tita! Hi, Jem. Hi, Bianca. Anong pinag-uusapan niyo? Wala kang pakialam. Ito talagang beshi ko. Wala na naman sa mood. Si tita na nga lang ang kausapin ko. Tita, anong meron? Parang pinagsakluban ka ng langit at lupa ah. Ang Tito Rico mo kasi, Bianca. Alam kong may babae siya. Oh, meron ulit? Nagtataka ka ba? Sino kaya yun, no? Nahuli niyo po ba si Tito? Hindi pa. Mag-iimbestiga pa ako. Alam niyo, tita, kung ako lang po, hayaan niyo na po si Tito. Mabait naman po siya eh. Puro trabaho nga lang ang inaatupag niya. Para may uwi siya sa inyo, di ba? Hindi eh. Hindi, Bianca. Alam kong may mali na. Ibang babae ang inaatupag niya. O anong nakakatawa, Beshi? Niloloko na nga nanay mo, ganyan ka pa kumakatawa. Ay, nako. Concern ka kay nanay? Oo naman. Kasi parang nanay ko na si tita. Huwag kang ang tumawa yan, Jem. Problemado lang ako rito. Ay, nako. Hayaan niyo na si tatay, Nay. Hindi na yun magbabago. Kung meron man siyang ibang babae, na sigurado akong meron, wala ka nang magagawa. Pero kailangan ko pa rin gumawa ng paraan para matigil yon. Alam mo bang, bawas na naman ang binibigay niyang pera sa akin? Kasi sigurado ako, binibigyan niya ng pera ang kabit niya. Ay, oo no. Siguro yung pera ni tatay. Pinambibili niya ng sapatos tsaka bag ng kabit niya. Ano sa tingin mo, Beshi? Ganun kaya yun? Hindi naman siguro gagawin yun ni Tito. Sa inyo pa rin ni tita napupunta ang pera niya. Talaga lang ah. Ano ba to? Tumatawag na naman yung inutangan ko ng bigas natin. Teka nga at sasagutin ko lang. Hoy, Jem. Isang beses pa napaparinggan mo ko ng ganito sa harapan ng nanay mo. Humanda ka. At anong gagawin mo? Isusumbong kita kay Rico. Diyan ka naman magaling eh. Magsumbong sa tatay ko. Oo. At gagalingan ko palalo para iwanan niya kayong mag-ina. Ganyan ka talaga kasama, Bianca? Sumasama lang ang ugali ko kapag kinakalaban na ako. Beshi. Gigil na ko noon, Papa Dudut, sa mga nangyari, lalong-lalo na kay Bianca. Gusto kong hilahin ang buhok niya hanggang malagas. Gusto ko siyang hatakin palapit kay nanay para isumbong siya. Pero hindi ko ginawa at alam kong malaki ang hawak niyang panlaban sa akin. Talo ako kapag nagsumbong ako. Hinayaan ko siyang pagbantaan ako at hinayaan ko siyang malditahin ako at sa isang iglap ay nawala lahat ng amor ko kay Bianca. Nawala ang pagmamahal ko at respeto ko sa kanya dahil sa pagiging kabit niya sa tatay kong walang kwenta. Kaya naman nakaisip ako ng paraan para gumanti. Hindi na ako papayag na api-apihin na lamang nilang dalawa. Hindi na ako pwedeng manahimik pa, bahala na kung ano ang mangyari. Kahit iwan na kami ni tatay, pagkatapos nitong gagawin ko ay wala na akong pakialam.
Pinuntahan ko si tatay at Bianca pinuntahan ko ang tatay ni Bianca na si Tito Eric. Sinumbong ko si Bianca at ang relasyon nila ng tatay ko. At tulad nga ng inaasahan, nagalit ang tatay ni Bianca at napakasaya ko. Sigurado ka ba talaga sa sinasabi mo? Totoong kabit ng tatay mo ang anak ko? Opo, Tito. Ako nga po mismo ang nakahuli eh. At nandyan sila ngayon sa bahay niyo? Opo. Kaya habang nandyan pa silang dalawa, sugurin nyo na. Pasok po kayo. Bianca! Bianca, asan ka? Lumabas ka, ngayon din! Ano nangyayari rito? Sino ka? Ako ang tatay ni Bianca. Umalis ka rito. Hindi ka welcome sa bahay namin. At wag ka magkakamaling saktan si Bianca dahil ipapupulis kita. Nay, hayaan niyo si Tito Eric. Ikaw ang nagpapasok sa kanya rito, Jem. May kailangan kasi kayong malaman. Ano bang nangyayari? Nasaan ang magaling mong asawa, ha? Nasa kusina. Nagluluto sila ni Bianca. Napakahayop talaga! May tumatawag po ba sa akin? Bianca! Tay, ano pong ginagawa niyo rito? Ano ba yan? Bakit may naririnig ako sumisigaw? Sino ka ba? Ako lang naman ang tatay nito ni Bianca. Ikaw ba si Rico? Ginawa mong kabit ang anak ko. Anong pinagsasasabi mo riyan? Anong kabet? Hindi mo alam? Hindi mo alam na ang mister mo at ang anak ko ay magkarelasyon? Rico! Hindi totoo yan! Nagpapakatatay lang ako kay Bianca dahil wala kang kwentang ama! Anak ka na, nagsisinungaling ka pa! Jem, anak ko! Ano ba itong ginawa mo? Pakinggan mo sila, Nay. Para malaman mo. Hayop ka, matanda ka na! Pati kaedad ng anak mo, pinatos mo! Ano ibig sabihin nito? Bianca! Sumagot ka, Bianca! Tinatanong ka ng nanay ko! Napakahayop mo talaga, Jem! Meron pa bang masayop sa'yo? Hayop ka! Pinagkatiwalaan kita! Ayaw ka pa! Ikaw na magsabi sa akin yan! Eh, ikaw nga nung pumatol sa tatay ko! Ikaw nung sumira ng pamilya ko! Tama na! Tama na! Ano ba nangyayari? Rico! Sabihin mo sa akin ang totoo! Wala! Nagsisinungaling lang sila! Talagang hindi ko pa rin naamin! Ang tigas na ko! Tama na! Dahil tama na po! Tama na po! Tama na po! Huwag niyo saktan si Rico! Mahal ko siya! Bianca! Tita, sorry po. Halika nga rito, Bianca! Manang-mana ka sa nanay mo! Malandi ka! Hayop kang babae ka! Sinira mong pamilya ka! Tita! Huwag mo! Aray! Tama na po! Tama na po! Tita! Tama na po! Beshi, tulungan mo ako, please! Sorry, Beshi. Ginusto mo yan. Kaya magdusa ka. Papadudot masakit sa dibdib na makitang nasasaktan ang nanay ko dahil sa mga nalaman niya. Pero mas mabuti na yon para magising na siya sa katotohanan. Hinayaan ko siyang saktan si Bianca at ganoon din si Tito Eric. Hinayaan niyang masaktan ng todo si Bianca para madala ito. Sa unang pagkakataon ay kampi ako kay Tito Eric. Pagkatapos noon ay kinaladkad na nito si Bianca paalis sa bahay namin. Wala nang nagawa si tatay pagkaalis ng mag-ama. Kami naman ang binalikan ni tatay, pinagmumura niya si nanay pero lumaban na si nanay. Nakipag-iwalay na si nanay kay tatay, inunahan na niya si tatay. Natauhan na nga si nanay at wala kong kasing saya ng mga oras na yon. Mabuti na lang talaga at nagsumbong ako kay Tito Eric. Naging magulo at madugo yun pero mabuti na rin kaysa patuloy kaming sakalin ni tatay sa panggigipit niya.
Sa ngayon, Papa Dudut, ay wala na kaming balita kung nasaan sina Tatay at Bianca. Ang huli kong nabalitaan ay nagtanan sila. Ako naman ay nakakuha ng trabaho para masuportahan ko si nanay. Huminto muna ako sa pag-aaral para makatulong ako sa pag-ahon namin. Mahirap pero kinakaya. Okay na ito kaysa umasa sa isang walang kwentang ama. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Jem. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Marami sa atin ang nagsusumika para kumita. Pero may mga panahon na hindi talaga sapat ang kinikita natin. Ikaw, kabarangay, ano ang ginagawa mo kapag kapos ka sa pera? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa lahat ng mga nakikinig sa Barangay LS. Ako nga po pala si Jules. Nagtatrabaho po ako bilang supervisor sa isang call center at palagi po akong nakikinig sa inyo tuwing break ko. Matagal ko na rin pong napapakinggan ang iba't ibang kwento tungkol sa love life dito sa Barangay LS. Kaya naman naisipan ko na baka panahon na rin para ibahagi ko ang sarili kong karanasan. Isa lang po akong simpleng lalaki, Papa Dudut, na may simpleng pangarap ang bumuo ng sarili kong pamilya. Pero kung tutuusin ay pakiramdam ko ay hindi ako kagwapuhan kaya pakiramdam ko rin na wala talagang nagkakagusto sa akin. Pero nagbago ang lahat nang ipakilala sa akin ang kaibigan ko si Dina. Nereto niya ito sa akin at noong una ko pa lamang makita ang litrato ni Dina, napahanga na agad ako. Ang ganda niya at mukha rin siyang mabait. Kaya hindi na ako nagdalawang isip na hanapin si Dina sa Facebook. Nung unang beses ko siyang i-chat at magpakilala, sobrang kaba ang naramdaman ko. Pero nilakasan ko talaga ang loob ko dahil gusto ko siyang makilala ng mas mabuti. Sa awa ng Diyos ay nag-reply si Dina at habang tumatagal, mas lalo kaming naging malapit sa isa't isa. Araw at gabi kaming nag-uusap pero kahit na ganoon ay hindi pa rin kami nakakapag-video call noon kasi medyo naiilang ako sa itsura ko. Pero dumating din sa punto na naisip kong dapat na rin kaming magkausap ng mas personal. Kaya kahit kamado ay nilakasan ko na ang loob ko. At hindi ko makakalimutan ang unang beses kami na nag-video call ni Dina. Hi, Jules. Kumusta ka? Eto, okay lang. Ikaw? Okay lang din. Kumain ka na ba? Oo. Teka lang. Itapat mo ng maayos yung camera mo. Hindi kasi kita makita ng maayos eh. Pasensya ka na ha. Nahihiya kasi ako eh. Ha? Bakit naman? Paano ba naman kasi? Ang ganda-ganda mo habang ako... Huwag kang magsalita ng ganyan. Sa tingin mo ba, papayag akong makipag-chat at makipag-video call kung napapangitan ako sa'yo? So ang ibig mong sabihin... Oo.
Nakukyutan ako sa'yo. Naku, baka mamaya binobola mo lang ako ha. Hindi no, kaya huwag ka nang mailang sa akin. Sige na nga, sabi mo eh. Nga pala, asan ka ngayon? Ha? Nasa apartment ako. Bakit? Ah, ang ganda kasi ng apartment mo, mukhang hotel. Ay, thank you ah. Pa-room tour ka naman dyan oh. Sige ba? Oh, yan. Bale, ito yung CR. Teka, bathtub ba yan? Oo. Wow! Kakaibang klase ang bathtub mo ah. Kulay pink? Mahilig kasi ako sa pink. Tsaka sa totoo lang, yung bathtub na yan ang dahilan kung bakit kinuha ko tong apartment na to. Mahal ba yung inuupahan mong apartment? Medyo. Pero ayos lang sa akin yun. Kasi yun naman talaga ang dahilan kung bakit nagpapakapagod tayo sa trabaho, di ba? Para mas magkaroon tayo ng maginhawa at saka komportableng buhay. Kung sa bagay. Anyway, ito naman yung kusina ko. Oh, ayan. Wow! Ang lakas naman makasosyal ng kusina mo. At talagang induction cooker pa yung gamit mo. Aba, syempre naman. Para iwas sunog na rin, di ba? Pero, hindi ba mahal sa kuryente yan? Medyo. Pero okay lang. Mas mapapamahal ako kung masusunog tong apartment. Ikaw talaga. Teka lang, ano yung nasa gilid? Ha? Saan dyan? Ayan o, yung glass case. Sandali lang ah. Ito yung perfume collection ko. Grabe, ang dami. Mahilig ka pala sa perfume? Hindi ba obvious? Kapag nai-stress ako sa trabaho, yung ginagawa kong stress reliever ay ang mangolekta ng bagong perfume. Pero, hindi ba mahal yan? Alam mo ikaw, kuripot ka siguro, no? Paano mo naman nasabi? Ang dami mo kasing comments tungkol sa mga gamit ko dito sa apartment eh. Hindi naman sa ganun. Yung sa akin lang naman, namamahalan ako sa mga gamit mo. Yun lang yun. Para saan pa yung kinikita natin kung hindi natin ibibili ng mga bagay na makapagpapagaan ng loob natin, di ba? Tsaka isa pa, hindi mo rin naman madadala sa hukay yung pera mo kapag namatay ka. Nandun na ako. Pero naniniwala kasi ako na dapat marunong tayong magtipid kasi hindi natin alam kung kailan tayo mauubusan ng pera, di ba? Kaya nga ako nagtatrabaho eh. Para hindi ako maubusan ng pera. Pero alam mo, ang cute mo pag tumatawa. Sus, bolero. Totoo kaya? Nga pala Jules, thank you talaga sa time mo ah. Talagang na-appreciate ko. Pero kailangan ko na kasing matulog eh. Maaga pa yung pasok ko bukas. Ganun ba? Sige. Good night. Good night din. Chat na lang tayo ulit bukas ng umaga. Aaminin ko po sa inyo, Papa Dudut, na medyo nabigla talaga ako nang makita ko ang mga gamit ni Dina. Puro mamahalin at sosyal. Mga branded na bag, sapatos at accessories na halatang hindi basta-basta. Para sa akin kasi ay sayang lang sa pera ang ganong mga bagay. Naniniwala kasi ako na habang may pera tayo, mas mabuting matuto tayong magtipid, mag-ipon at unahin ang mga bagay na talagang mahalaga tulad ng pamilya, kinabukasan at pang-araw-araw na pangangailangan. Pero kahit magkaiba kami ng pananaw ni Dina pagdating sa pera, hindi ko siya hinusgahan. Naintindihan ko na iba-iba tayo ng kinalakhan, ng lifestyle at ng pananaw sa buhay. Mas pinili kong unawain siya at mas kilalanin kung sino talaga siya bilang isang tao. Hindi base sa mga gamit niya, kundi base sa ugali niya, sa puso niya, at sa kung paano siya makitungo sa akin. Makalipas nga ang ilang buwan, ng tuloy-tuloy na pag-uusap, pagkakaibigan at pag-unawa sa isa't isa, nagkita rin kami sa wakas. Doon ko na rin sinabi sa kanya ang totoo kong nararamdaman at tinanong kung pwede ko ba siyang ligawan, at sa kabutihang palad ay pumayag si Dina.
At hindi nagtagal ay dumating ang araw na pinaka-aasam-asam ko. Sinagot niya ako, Papa Dudut, at grabing sobrang saya ko noon. Parang lumipad ang puso ko sa tuwa. Kaya bilang isang simpleng paraan para mapasaya rin siya, naisip kong ayain siya na pumunta sa La Union kasama ko. Salamat sa Diyos. Nakapag-check-in na rin tayo sa wakas. Mismo. Grabe, pakiramdam ko para na akong masusuka sa biyahe. Nga pala babe, thank you talaga dito sa treat mo ah. Alam mo ba na sa lahat ng naging boyfriend ko, ikaw yung pinakauna na nag-aya sa akin na pumunta dito sa La Union. Alam mo naman na kaya kong gawin ang lahat para pasayahin ka, di ba? Ang sweet talaga ng baby ko. I love you. Love you too, babe. Nga pala, may gusto akong ibigay sa'yo. May sorpresa ka para sa akin? Aba, syempre naman. Sagot mo kaya yung hotel at pamasahe natin. Kaya dapat lang na may gift ako para sa'yo. Ano ka ba naman? Maliit na bagay. Hindi ka na dapat nag-abala pa. Pero nandito na to. Kaya tanggapin mo na lang, ha? Saglit lang ah. Kukunin ko lang sa maleta yung surprise ko para sa'yo. Tada! Ayan oh! Binilhan kita ng 5 t-shirt. Uy, ang dami naman yata niyan. Kailan mo binili ang mga yan? Namili na ako nang sinabi mo sa akin na pupunta tayo dito ng La Union. Para laging handa, diba? Ay, kaya naman pala ang laki ng maleta na dala mo eh. Okay lang yan. Kaya ko namang buhatin yan eh. Oh, tanggapin mo na tong mga t-shirt. Thank you dito, babe ah. Huwag kang mag-alala. Babawi ako sa'yo bukas. Ano ka ba? Kahit hindi na. Saglit nga lang. May price tag pa tong mga t-shirt oh. 4,000 isang piraso? Saan mo naman nabili tong mga to? Bakit ang mahal? E di syempre sa department store. Okay na yung mahal. At least matagal masira, diba? Ay, dapat sa ukay-ukay ka na lang namili. Alam mo ikaw, matagal ko nang napapansin na sobrang higpit mo pagdating sa pera. Naniniwala kasi ako na hindi naman natin kayang magtrabaho habang buhay. Kaya habang bata pa tayo, dapat marunong na tayong mag-ipon. Ewan ko sa'yo. Basta ako, naniniwala ako na dapat matutunan mo rin na i-enjoy yung pera mo while you're still young. You only live once. Ganun. Tsaka isa pa, hindi mo rin naman madadala yung pera mo sa langit, di ba? Kaya dapat, lubus-lubusin mo na kung anong meron ka ngayon. Dina, dapat alam mo rin yung mga limitasyon mo pagdating sa paggastos ng pera. Alam mo, nakakatawa ka. Bakit naman? Yung mga ex ko nga dati, tuwang-tuwa tuwing binibigyan ko sila ng regalo eh. Pero ikaw, kakaiba ka. Ikaw lang yung kilala kong nagdadalawang isip pa tuwing binibigyan ng regalo. Lumaki kasi ako sa hirap eh, kaya palagi akong nag-iingat pagdating sa pera. Jules, ganun din naman ako. Yung mama ko, kasambahay lang. Tapos yung papa ko, construction worker. Isang kahig, isang tuka lang yung pamilya ko nung nasa high school pa kami. Kaya nung natanggap ako sa trabaho ko bilang insurance agent, pinangako ko na ibibigay ko sa sarili ko yung buhay na hindi ko makamit-kamit nung bata pa ako. Kaya naman pala. Mas naiintindihan ko na ngayon kung saan ka nang gagaling. Mabuti naman kung ganon. Kasi may surprise pa ako para sa'yo. Teka lang ah. Ito, perfume. Magkano naman bili mo dito? 10,000 lang yan. Ano? Limited edition kasi yung perfume na yan. Kung tutuusin nga, mura na yun eh. Kasi nakasale pa yan nung binili ko. Huwag ka na ngang magtanong ng kung ano-ano dyan. O eto, tanggapin mo na lang. Sige na nga, gift mo sa akin to eh. Thank you dito ah. Maliit na bagay.
Para po talaga akong mahihimatay nang makita ko ang mga pinamili ni Dina. Kasi sa pagkakatansya ko ay hindi bababa sa 20,000 ang halaga ng lahat ng yon. Alam kong hindi biro ang presyo ng mga binili niya. Kaya hindi ko maiwasang mabigla. Pero kahit na ganoon ay pinilit kong pigilan ang sarili ko na husgahan siya. Girlfriend ko na siya ngayon at sa totoo lang ni minsan ay hindi siya nanghingi o nanghiram ng pera sa akin para lamang mabili ang mga gusto niya. Napagtanto ko na siguro'y tama lang din na i-reward niya ang sarili niya mula sa pinaghirapang sweldo niya bilang isang insurance agent. Deserve din naman niyang i-enjoy ang bunga ng sipag at tiyaga niya. At sa totoo lang, pareho rin kaming nag-enjoy ni Dina sa bakasyon naming yon sa La Union. Doon namin mas nakilala ang isa't isa. Yung mga simpleng ugali, maliliit na hilig, pati na rin yung mga bagay na nagpapasaya sa amin. Dahil sa mga sandaling yon ay mas lalo kong naramdaman kung gaano siya kahalaga sa akin. Noon ko talaga nasabi sa sarili ko, si Dina na ang babaeng gusto kong makasama at mahalin habang buhay. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Makalipas ang ilang buwan ay mas lalo pang tumatag at lumalim ang relasyon namin ni Dina. Hanggang sa dumating ang araw na tuluyan nang iniwan ni Dina ang dati niyang apartment para makipag-live-in sa akin. At sobrang saya ko noon, Papa Dudot, kasi pakiramdam ko ay unti-unti na naming binubuo ang buhay na matagal ko nang pinapangarap. Pakiramdam ko noon ay konti na lang at nahantong na talaga sa kasalan ang relasyon namin. At kahit magkasama na kami sa isang bubong, sinisikap ko pa rin iparamdam kay Dina araw-araw kung gaano siya kahalaga sa akin. Hindi ko nakakalimutang ipakita na siya lang ang babaeng mamahalin ko habang buhay. At handa akong tanggapin at mahalin siya ng buo kahit ano pa ang nakaraan o pagkukulang niya. Pero isang gabi habang mahimbing kaming natutulog, nagising ako sa sunod-sunod na pag-vibrate at pag-ilaw ng cellphone. At cellphone pala ni Dina yon. Kinuha ko yung cellphone niya sana para i-silent na lamang, pero hindi ko naiwasang mapansin na may sunod-sunod na mensahe mula sa iba't ibang numero. At doon ako biglang kinabahan, Papa Dudut. Ano ba naman yan? Istorbo talaga oh. Dina, babe. Yung cellphone mo, kanina pa nagva-vibrate. Matingnan nga. Sino pa kasi to? Teka lang, wag. Akin na nga yan. Ano to? Ba't ang daming number na nagte-text sa'yo? Sino yung mga yan? Wala to. Mga katrabaho ko lang. Ha? Sigurado ka ba? Kasi parang nakita ko yung isang message, mukhang sinisingil ka yata. Oo. Gaya nga ng sabi ko, katrabaho ko lang yun. Eh bakit ka naman sisingilin ng katrabaho mo? May pinagkakautangan ka ba? Oo eh. Nung isang araw kasi, nasa digital wallet lahat ng pera ko. Tapos kinailangan ko ng cash. Kaya ayan, napilitan akong manghiram ng pera sa katrabaho ko. Yun lang yun. Ganun ba? Oo. Oy, sino naman yung ibang numbers na nagte-text sa'yo? Sandali nga lang. Binasa mo ba lahat ng messages ko? Hindi, kaya nga ako nagtatanong, di ba? Ayoko naman talaga kasing pakialaman yung cellphone mo eh. Pero kanina pa kasi vibrate ng vibrate yan eh. Kaya, ayan. Sa susunod kasi, gisingin mo ko. Hindi yung bigla-bigla ka nalang nakikialam ng gamit ng may gamit. Sinubukan naman kitang gisingin ah. Pero pinakialaman mo pa rin yung cellphone ko. Invasion of privacy ang tawag dyan sa ginagawa mo, Jules. Kakainis ka naman eh. Babe, sorry na.
Please, huwag ka nang magtampo sa akin. Hindi ko naman nabasa lahat ng messages mo eh. At saka, pangako, sa susunod, hindi ko napapakialaman yung cellphone mo, okay? Siguraduhin mo lang ah. Promise. Hindi lang talaga ako nakatiis kanina kasi ang himbing na ng tulog ko tapos nagising ako ng dahil lang dyan sa cellphone na yan. Sige na nga. Pinapatawad na kita. Basta, wag mo nang uulitin yung ginawa mo ah. Kasi yung pinakaayaw ko sa lahat, yung pinapakialaman ako. Oo na. Sorry. Bati na tayo ah. Oo na. Nga pala babe, may gusto sana akong i-open up sa'yo eh. Ano yun? Siguro bukas na lang. Alam mo ikaw, ang labo mo kausap. Para saan pa na binanggit mo yung gusto mong pag-usapan kung hindi mo naman pala ikikwento sa akin? Eh kasi, kasasabi mo lang na ayaw mo yung pinakikialaman ka kaya eto. Natatakot na ako na baka magalit ka na naman sa akin. Sige na, sabihin mo na. Sa tingin mo ba makakatulog pa ako pag hindi mo sinabi sa akin yung gusto mong sabihin? I'm sorry babe pero yung ayaw ko kasi sa lahat yung may utang eh. Grabe ka naman sa akin. Ba't pakiramdam ko parang hinuhusgahan mo na ako ha? Yung katrabaho ko lang naman yung inutangan ko kasi wala akong cash nung time na yon. Eto na nga ba yung sinasabi ko eh. Eto mismo yung dahilan kung ba't ako nagdadalawang isip na sabihin pa sa'yo to eh. Pwes, dahil sinimulan mo na, walang matutulog sa atin hanggang hindi natatapos tong usapan na to. Please babe, huwag mo naman sanang masamain yung sinasabi ko sa'yo. Nakakasama ka ng loob eh. Pakinggan mo muna kasi ako. Yung sa akin lang naman, ayokong mabaon ka sa utang. Babe, alam kong marami kang luho. At tinanggap ko naman yun, di ba? Kasi nga, tulad ng sabi mo sa akin noon, pera mo naman ang ginagamit mong pambili sa mga luho mo. Kaya hinahayaan na lang kita. Pero yung utang kasi, ibang usapan na yun eh. Sandali nga lang. Ba't ka ba nagkakaganyan ha? Ba't pa praning na praning ka na may utang ako sa katrabaho ko? Ayoko lang kasing matulad ka sa mga kasama ko sa call center. Anong ibig mong sabihin? Marami kasi akong katrabaho sa call center na mahilig mangutang. Yung iba sa kanila, bigla-bigla na lang nawawala para lang matakasan yung hiniraman nila ng pera. Babe, alam kong concern ka sa akin. Na-appreciate ko yun. Pero wala kang dapat ipag-alala. Hindi ako matutulad sa mga kasamahan mo sa call center. Siguro nga marami akong luho, pero hello, sahod ko naman yung pinambibili ko ng mga luho ko. Sige na, huwag ka nang magtampo sa akin oh. Ikaw lang naman tong iniisip ko eh. Iba pa rin kasi talaga kapag may financial stability tayo. Oh, sure, whatever. Matulog na nga lang tayo. Baka mamaya kung saan pa mapadpad tong usapan na to eh. Good night na. Noong gabing yon ay ramdam kong medyo nainis sa akin si Dina. Pero kahit ganun pa man ay wala akong pinagsisihan sa mga sinabi ko. Alam ko sa sarili ko na kapakanan lamang niya ang iniisip ko noon. Marami kasi akong kakilala sa call center na nalunod na sa utang. Yung tipong patong-patong na ang utang sa mga katrabaho tapos ay bigla na lamang maglalaho, mag-aawol para lamang takasan yung mga pinagkakautangan nila. Ang iba pa nga ay lilipat ng ibang kumpanya tapos ay uulit lamang sa parehong cycle. Ayoko ng ganong klase ng buhay. Gusto ko yung simple lang, may peace of mind, walang iniisip na bayarin at syempre gusto ko na ganon din ang magiging partner ko sa buhay. Pero habang tumatagal ay parang ang hirap makamit ng peace of mind na yon. Napapansin ko kasing mas lalo nang dumadalas ang pag-online shopping ni Dina. Kung ano-ano ang mga binibili niya. Bagong cellphone, mga bag, sapatos, mamahaling pabango at kung ano-ano pa. Nung una ay hinayaan ko lamang, sabi ko sa sarili ko ay deserve naman niya. Kasi kita ko rin naman yung effort at sipag niya sa trabaho bilang insurance agent. Pero sa totoo lang ay dumating din ako sa punto na napaisip ako kung paano niya pinagkakasya ang sahod niya sa lahat ng ginagastos niya. Hanggang isang gabi habang kumakain kami ni Dina sa isang restaurant.
bigla na lamang may nangyari na unti-unting sasagot sa mga katanungan ko, Papa Dudut. Babe, thank you dito sa treat mo ah. Maliit na bagay babe, kahit ano para sa'yo. Eh, teka lang. Parang himala yata na dinala mo ko rito sa restaurant. Eh di ba, ikaw tong palaging nagrereklamo na sayang lang sa pera yung paglabas-labas para kumain? Kakasahod ko lang kasi at napagtanto ko na medyo matagal-tagal na rin simula nung huli tayong lumabas. Kaya eto. Confirmed. Mahal na mahal mo talaga ako. Naman. At mahal na mahal din kita kahit kuripot ka. Uy, hindi ako kuripot ah. Maingat lang talaga ako sa pera, alam mo yan. Alam mo minsan, natatawa na lang ako eh. Bakit naman? Eh, hindi ko kasi magets kung bakit tayo nagkasundo at nagkatuluyan eh. Isipin mo kuripot ka. Ano ba naman yan? Hindi nga ako kuripot. Tapusin mo na muna kasi ako. Anyway, kuripot ka, tapos ako naman maraming luho. Pero kahit magkaiba yung personalities natin, nagkakasundo pa rin tayo, di ba? Alam mo babe, nung una hindi nga ako natutuwa sa mga luho mo eh. Pero habang tumatagal, napaisip rin ako na siguro deserve mo naman yung mga pinamimili mo kasi galing naman ang lahat ng yun sa hard work mo, di ba? Tama ka dyan. Ay, asa na nga ba yung dessert na in-order natin? Ba't ang tagal? Kaya nga eh. Uy, babe, yung cellphone mo nagre-ring. Ay, Uy, bakit mo naman pinatay? Baka importante yun. naku wala. Katrabaho ko lang yan. Anyway, tawagin mo na kaya yung waiter, babe. Mag-follow up ka? Mamaya na, bigyan na lang natin ng 5 minutes. Tapos kapag wala pa, saka na ako magfa-follow up. Sige. Teka, kanina pa ring ng ring yan eh. Pakiramdam ko mukhang importante yan. Sagutin mo na lang kasi. Hindi na kailangan. Gaya nga ng sabi ko, hindi naman importante yun. Uy, ayos ka lang? Ba't mukhang Biyernes Santo yung mukha mo? Babe, ayoko sanang sabihin to eh pero pakiramdam ko kasi parang may tinatago ka sa akin. Ano? Paano mo naman nasabi yan, ha? Masisisi mo ba ako eh? Kanina pa ring nang ring ang cellphone mo pero hindi mo sinasagot. Hindi ko sinagot kasi nga nagde-date tayo. Ayokong makaistorbo yung tawag na yun sa date natin. Yun lang yun. Kalokohan. Kung talagang wala kang tinatago, sasagutin mo yung tawag na yun. Ayoko sanang gawin to eh pero pahiram nga ako ng cellphone mo. Ano? Ayoko. Kung talagang wala kang tinatago, ipapakita mo sa akin yung cellphone mo. Sumusobra ka na, Jules, ha? Pinagtututahan mo ba ako na may iba akong lalaki, ha? Buti naman at alam mo. Ipakita mo sa akin yung cellphone mo ngayon mismo dahil kung hindi, tatapusin ko na tong relasyon na to. Yung ayaw na ayaw ko sa lahat, yung pinaglilihiman ako eh. Oh, sige na nga. Oo, yan. Kahit halongkatin mo yung cellphone ko hanggang umaga, wala kang makikitang lalaki dyan. Teka lang. Ano to? Ang dami mong missed calls ah. Tapos pa iba-iba pa yung number. Sino ba tong mga to ha? Tsaka bakit hindi mo man lang sinasave sa contacts mo tong mga number? Saka na lang natin pag-usapan to, please. Hindi. Magpaliwanag ka ngayon din. Hindi ako matatahimik hanggat hindi mo ipinapaliwanag sa akin kung bakit ang dami mong missed calls galing sa iba't ibang number. Okay. Tingnan mo na lang yung mga messages. Para malaman mong sagot dyan sa tanong mo. Sige. Babe, ang daming naniningil sa'yo. Paano nangyari to, ha? Jules, may problema ako sa pag-iisip. Ano? Ano ibig mo sabihin? Last year, nung pumunta ako sa isang psychiatrist, sinabi sa akin ng psychiatrist na may compulsive buying disorder ako. Hindi ko makontrol yung sarili ko sa paggasta ng kung ano-ano.
Ay, Dina. Alam mo naman pala na may problema ka. Bakit hindi mo tinuloy yung pagpunta sa psychiatrist? Kasi tuluyan na akong kinain ng buwisit na disorder na to. Nung una, nagagawa ko pa namang pagkasyahin yung sahod ko sa mga luho ko eh. Hanggang sa dumating yung araw na hindi na kinaya ng sahod ko yung mga pinamimili ko. Kaya napilitan akong mangutang sa mga online lending apps para may pagtustos ako. Dapat nung umpisa pa lang sinabi mo na sa akin to para natulungan kita. Tulungan? Ipaulit-ulit mo ang pinapaalala sa akin na ayaw mo sa mga taong nangungutang eh. Di bali na. Nandyan na yan. Huwag kang mag-alala. Haharapin natin to ng magkasama, ha? Hindi kita pababayaan. Hindi kita pababayaan. Inis na inis talaga ako kay Dina noong gabing yon, pero mas nangibabaw pa rin sa akin ang awa at malasakit. Hindi ko kayang hiwalayan siya ng basta-basta, lalo na dahil sa mga utang niya. Kaya imbis na layuan ko siya ay pinili ko na lamang na tulungan siyang unti-unting bayaran ang mga pinagkakautangan niya. Sa mga panahong yon ay palihim din ako nag-iipon para kahit papaano ay magkaroon kami ng sapat na pera na pangkonsulta sa psychiatrist. Kasi ramdam ko na kailangan na talaga ni Dina ng tulong. Pero lalo lang naging mabigat ang sitwasyon namin nang hindi na makontrol ni Dina ang pagsha-shopping online. Tuwing pinapa-return to sender ko ang mga package na dumarating ay nagwawala siya. Umiiyak at halos hindi ko na siya makausap ng maayos. Sa totoo lang ay sobrang stress na rin ako ng mga panahon na yon kasi kapag tinutulungan ko si Dina na bayaran ang mga utang niya ay halos wala nang natitira sa sahod ko. Ang mas masakit pa ay parang wala siyang pakialam sa mga tawag mula sa mga pinagkakautangan niya. Parang sanay na siya o wala na lang talaga siyang ganang harapin yon. Pero kahit na ganoon ay pinanghawakan ko pa rin ang pangako ko sa sarili ko, Papa Dudut, na hindi ko susukuan ang relasyon namin. Kasi ang pera kaya mong kitain ulit yan. Pero ang tunay na pagmamahal, bihira lamang yang dumating. At para sa akin, si Dina pa rin ang pinakamamahal ko, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Habang lumilipas sa mga araw ay nagsimula na lamang akong mag-research sa internet kung papaano harapin at unawain ang isang taong may compulsive buying disorder. Doon ko natutunan na napakahalaga pala ng mga salitang ginagamit mo kapag kinakausap mo sila. Kailangan mong maging maingat at maunawain. Halimbawa, imbes na sabihin bakit ka ba laging bumibili ng kung ano-ano, mas maganda siguro kung sabihin mo na napapansin ko na madalas kang nag-online shopping. Gusto kong maintindihan kung ano ang nararamdaman mo kapag bumibili ka. Talagang sineryoso ko ang pag-research kasi gusto ko talagang maging mabuting boyfriend kay Dina. Kahit ako na muna ang unti-unting magbayad sa mga utang niya, basta sa dulo ay sana'y gumaling na siya. Kahit mahirap para sa akin, kahit halos ako na lamang ang nagdadala ng bigat, masaya na rin ako, Papa Dudut, basta makabangon lamang siya sa disorder niya. Pero hindi ko inaasahan na mas lalo pa palang lalala ang sitwasyon namin. Isang araw ay may nakita akong post sa Facebook at parang bigla akong tinamaan sa dibdib noong nakita ko ang post na yon, Papa Dudut. Dina! Babe! Halika nga muna dito. Ano ba kasi yun?
Nagluluto pa ako eh. Mamaya mo na tapusin yan. Halika dito. Ano ba kasi yun? Oh, ano? Yan. Nakita mo na ba yung Facebook mo? Ha? Hindi pa. Bakit mo natanong? Tingnan mo to ha. Pinagpepiestahan ka na ng mga kaibigan at katrabaho mo online. May isa kang katrabaho dito galit na galit kasi hindi mo pa daw nababayaran yung utang mo sa kanya. Sus, maliit na bagay. Hayaan mo na muna yan. Buburahin niya din yan kapag nabayaran ko na siya. Eh yung sinasabi dito, magdadalawang buwan na raw yung utang mo sa kanya eh. At sa ginawa niyang pag-post sa akin, sa tingin niya magkakaroon pa ako ng gana para bayaran siya? Ha! Nako, manigas siya. Ah, sige na, tatapusin ko pa yung niluluto ko. Teka, Dina, sandali lang ha. Ibig mong sabihin wala kang balak na bayaran yung katrabaho mo? Meron naman. Pero anong magagawa ko? Eh wala pa akong pambayad eh. Delayed yung sahod ko ngayong buwan na to, kaya mag-antay siya kamo. Saglit lang. Ano yung ginagawa mo, ha? Teka, sandali lang. Ano nga? O ayan. Nagpadala ako ng pera sa bank account mo para may pambayad ka dun sa katrabahong inutangan mo. Maliit lang na amount yan pero makakatulong na rin para mabawas-bawasan man lang yung utang mo sa kanya. Thank you sa pinadala mo, ha? Huwag kang mag-alala. Ibibigay ko to sa kanya. At di na utang na loob. Pakiusapan mo yung katrabaho mo na yun na burahin na yung post niya tungkol sa'yo sa Facebook ha. Nakakahiya yung ginawa niya. Oo na, huwag kang mag-alala. Ako nang bahala ron. Sandali lang, ha? May tao ron sa labas. Wag na, ako na. Bumalik ka na lang muna dun sa kusina. Oo na, nandyan na, sandali. Kulit. Huh? Ano to? Dina! Dina! Ano ba? Bakit? Anong problema? Tingnan mo to. Oh, May nagpadala ng bulaklak na para sa patay. Diyos ko! Teka lang. Bakit nakalagay yung pangalan ko dyan? Nasaan na yung walang yung delivery boy na nagpadala nito, ha? Kakausapin ko! Wala na unadat ng tao pagbukas ko ng pintuan. Basta-basta na lang iniiwan yan sa labas ng apartment natin. Sandali nga lang. Posible bang isa sa mga pinagkautangan mo yung nagpadala nito, ha? Siguro, ewan ko. Hindi ko alam. Naguguluhan ako. Teka nga lang, anak na. Ginamit mo ba yung address natin sa pangungutang mo, ha? Ha? Oo, babe. Pero I'm sorry. Hindi ko naman alam na padadala nila ako ng bulaklak para sa patay eh. Alam mo, Dina, ayoko na. Siguro, mas makakabuti para sa ating dalawa kung maghiwalay na lang tayo. Teka nga lang. Natutuwag ka ba nang dahil lang sa bulaklak na yan? Ang hina mo naman yata. Hindi lang yun. Alam ko na may sakit ka. At pilit kitang iniintindi. Pero alam mo kung ano yung mahirap sa'yo? Ni minsan hindi mo man lang sinubukan na tulungan niya sarili mo eh. Hindi mo ba napapansin na ako tong nagpapakahirap sa trabaho para lang mabayaran yung mga pinagkakautangan mo? Talaga ba, ha? So ano yun? Nanunumbat ka, ganon, ha? Hindi ako nanunumbat kasi sariling desisyon ko yung tulungan ka para mabayaran lahat ng pinagkakautangan mo. Pero yung hindi ko lang matanggap-tanggap, yung parang wala kang balak na ayusin niya sarili mo. Yung tipo, nakakatulog ka ng mahimping sa gabi kahit ang dami-dami ng taong nagagalit sa'yo dahil dyan sa mga utang na yan. Hindi ko pinangarap ang ganitong klaseng buhay, Dina. Buong buhay ko nagsumikap ako para hindi ako magkautang. At ayoko na yung pakiramdam na parang hinihila mo ako pababa kasama mo. Pwes kung ganon, edi sige. Mas mabuti pa nga maghiwalay na lang tayo. Maghiwalay na lang tayo! O sige! Pero isa lang ang sasabihin ko sa'yo, Dina. Sana gamitin mo ang pagkakataong to para tulungan yung sarili mo. Maniwala ka sa akin, hindi ka aasenso sa buhay kung ipagpapatuloy mo ang ginagawa mong pangungutang. Hiwalay na tayo, di ba? Kaya wala ka ng karapatan na panghimasukan pa yung buhay ko. Labas ka na sa mga ayaw at gusto kong gawin. Kukunin ko na yung mga gamit ko. At makikitira na muna ako sa mga kaibigan ko. Goodbye, kuripot!
Talagang napuno na ako noong araw na yon, Papa Dudut. Doon ko rin napagtanto na ang hirap palang tulungan ng isang taong ayaw tulungan ng kanyang sarili. Noong mismong araw na yon ay umalis si Dina at tahimik lamang siyang nag-impake at blinak niya din ako sa Facebook. Makalipas nga ang ilang linggo ay napagdesisyonan ko na rin po na lumipat ng bagong tirahan. Sobrang dami na kasing alaala ni Dina sa dati kong apartment at gusto ko na rin po makapag-move on kahit papaano. Aaminin ko na may mga araw pa rin na nalulungkot ako. Lalo na tuwing naaalala ko siya. May mga gabi na bigla na lamang akong napapaiyak. Lalo na kapag bumabalik sa isipan ko yung mga pinagsamahan namin. Pero kasabay noon ay naaalala ko rin kung gaano kabigat yung pinagdaanan ko noon. Yung stress, yung pagkalunod sa problema at yung halos maubos na ako sa kakabayad sa mga utang na hindi naman akin. At dahil doon ay mas naging buo ang loob ko na tama lang ang naging desisyon kong tapusin ang relasyon namin. Lumipas nga ang ilang buwan at naging mas tahimik ang buhay ko, Papa Dudut. Sa totoo lang ay wala pa akong balak pumasok ulit sa panibagong relasyon. Nakatuon na lang muna ako sa sarili ko, sa trabaho, sa ipon at sa muling pagbuo ng sarili kong kapayapaan. Pero isang araw sa hindi inaasahang pagkakataon ay paulit-ulit akong tinawagan ni Dina sa cellphone. Laking gulat ko nang malaman ko na in-unblock na niya pala ako. May tumatawag. Sino to? Si Dina. Hello, Dina. Hello, Jules. Kumusta ka na? Ayos lang ako. Ikaw, kumusta ka? Sa awa ng Diyos, ayos lang din naman. Jules, I'm sorry kung blinak kita noon. Siguro, masyado lang akong naging emosyonal nung mga panahon na yun. Pero okay na ako ngayon. Ha? Anong ibig mong sabihin? Handa na akong makipagbalikan sa'yo. Dina, aaminin ko na mahal pa rin kita pero talagang ayaw ko na eh. Jules naman, maawa ka sa akin, please. Kailangan ko talaga ng tulong mo. Pinalayas ako ng kaibigan ko sa apartment niya kasi may nagpuntang lalaki dun na sinisingil ako sa utang ko. Wala na akong matutuluyan at gulong-gulo na yung isip ko. Kaya parang awa mo na, tulungan mo na ako. So ang ibig sabihin, tinawagan mo lang ako para hinga ng tulong? I'm sorry. Hindi sa ganun yun, pero... Tatapatin na kita. Ayoko nang madamay sa mga problema mo. Tahimik na ang buhay ko ngayon at sa tingin ko, mas makakabuti kung ibablock mo na lang ako ulit. Ang kapal ng mukha mo para sabihin na mahal mo pa rin ako. Tapos yun pala, walang yain mo lang ako ng ganito, ha? Oo, mahal pa rin kita. Pero ayoko na maging parte ng buhay mo. Sakal na sakal ako ng mga panahong nagsasama pa tayo, Dina. Alam ng Diyos na binigay ko sa iyo ang lahat. At ginawa ko din ang lahat para panatilihing maayos yung relasyon natin. Pero habang tumatagal, mas lalo kong napapansin na parang hindi mo naman binibigyan ng halaga yung mga pagsasakripisyo ko para sa'yo noon eh. Saan doon? Yung pagbabayad mo sa mga utang ko? Hindi naman kita pinilit noon na bayaran yung mga utang ko, ah. Ikaw tong praning at atat na bayaran yung mga utang ko kahit wala namang pumipilit sa'yo na gawin mo yon. Tapos ngayon, kung makapagsalita ka dyan, parang kasalanan ko pa na kusa mong binayaran yung iba kong utang. Kusa akong binayaran yung mga pinagkakautangan mo kasi gusto ko na maging financially stable tayo. Pero alam mo kung ano yung mahirap sa'yo, ha? Komportable ka sa buhay na maraming pinagkakautangan.
Parang wala lang sa'yo yung tipong habang tumatagal. Mas lalong humahaba yung listahan ng mga pinagkakautangan mo. Parang ayos lang sa'yo na hindi ka makapagbayad. At para sabihin ko lang sa'yo, ni minsan, hindi ko pinangarap na magkaroon ng girlfriend na manggagancho. Ang sakit mo namang magsalita, Jules! I'm sorry, pero kasi hindi ko na alam kung paano pa sasabihin sa'yo yung nararamdaman ko eh. Jules! Jules, please naman tanggapin mo na lang ako ulit sa buhay mo. Pangako, susubukan kong magbago para sa'yo. Kung ganun, mas lalo mo lang akong binibigyan ng rason para layuan ka. Ano? Ako na nga itong nagpapakumbaba. Tapos ngayon ako pa nung pagsasalitaan mo ng ganyan. Malinaw na sa akin na hindi mo naman talaga ako minahal. Kasi kung mahal mo ako, hindi ka magdadalawang isip na tulungan ako. At kung mahal mo ako, hindi mo ako huhusgahan dahil lang may mga pinagkakautangan ako. Dapat ka magpasalamat ka pa sa akin at pinatulan pa kita kahit hindi ka naman kagwapuhan. Kung ganun, pasensya na. Pero hindi talaga akong lalaking para sa'yo. Mas pipiliin ko pa ring saktan ka gamit ang katotohanan kaysa lambingin ka gamit ang kasinungalingan. Siguro po ay marami sa mga kabarangay ninyo ang huhusga sa akin dahil sa ginawa kong pangiiwan kay Dina. Pero gusto ko lamang pong sabihin na ginawa ko ang lahat ng makakaya ko para sa ikabubuti naming dalawa. Sa huli si Dina pa rin ang piniling hindi tulungan ng sarili niya. Wala pong masama sa pagsalba sa sarili mo mula sa isang sitwasyong alam mong hindi na nakakabuti para sa iyo. Lalo na kung naibigay mo na ang lahat pero ang taong kasama mo ay ayaw pa ring magbago. Sa ngayon po, Papa Dudut, ay tahimik na ang buhay ko. Wala na rin akong balita kay Dina mula nang huli kaming mag-usap sa cellphone. Pero may isang mahalagang aral akong natutunan sa lahat ng mga nangyari. Dapat maging matalino tayo sa pagdedesisyon, lalo na pagdating sa pera. Lalo na kung may karelasyon ka na. Dahil ang mga desisyon natin ay hindi lang tayo ang maapektuhan kundi pati na ang mga taong mahal natin. Maraming salamat po sa pagbibigay sa akin ng pagkakataong may bahagi ang kwento ko. Isang love story na hindi man naging perpekto ang ending ay totoo at mula naman sa puso. Umaasa pa rin po ako, Papa Dudut, na mapili po ninyo ang sulat kong ito at para kay Dina, kung sakali man na mabasa mo man ito ay sana'y magbago ka na. Ang iyong forever kapuso at ka-barangay, Jules. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section.